Pinagsisend ko ng picture para ma-depress. Sinesend-send ko sa kanya lahat. Kahit even my XXXX. Naging kabit po ako ng ibang lahi. Paano ka naging kabit ng ibang lahi? Sa restaurant siya nag-work. Bet na bet ko rin kasi parang Pilipino, hindi ko alam na may ibang lahi pala siya. Kinabukasan, nag-meet up sa bahay ko. Nung unang meet, alam ko may asawa siya. Pinatol ko na para malibang yung sarili ko kasi galing ako sa heartbroken. Ngayon, araw-araw na pumupunta doon sa bahay. Doon na natutulog. Halos mag-live-in kami 5 months. Ginagawa niya lahat hanggang, hindi ko alam na at the end of the day na in love ako. Tapos, yung asawa niya, pinagsisend ko ng picture para ma-depress. Sinesend ko sa kanya lahat. Kahit even my XXXX. What? Ang ginawa ko ay para manahimik, para hindi masaya lahat, hiwalay lahat. Parang yung sa atin, di ba, pag maghiwalay ganito, wala na. Iba pala yung nila, ugali. Kaya natakot din ako. Kaya umuwi ng maaga yun para maayos. Kung hindi maayos, sa airport pa lang ng Kathmandu, ikukulong na siya. Ikaw nga yung may kasalanan dahil nga kasi nagsisend ka lakas ng loob mo. Nagtaka na akong maglas. Uminom lang ako ng kasi ang dami-dami kong problema sa family ko. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo, I-hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.